Everest Project. Isa na namang video clip. Kakabit tayo ng protector ng screw ng door, yung head, para iwas kalawang, iwas damage, dagdag horsepower, este bogey points. Okay, unit natin Ford Everest ET 2009 to 2011 model. Ito, dali lang to. Tatanggalin lang daw ito, tatanggalin na yung sticker, salpak na. Ayan. Ay, let's go! Bago tayo magkabit, make sure na malinis yung paligid. Ito, pagkakabitan, yan, ayan. Malinis natin. Una, suka. Magic chemical from the heavens. Una sa barbershop. Yan. Nice.